Jay, say hi. Say hi to the camera. Hi, come here. Dito, come here. Come here, bilis. Say hi, B. Say hi. Bilis na Oh, let's unbox the cellphone. OPPO A96. 8GB, 256GB. Let's unbox. Say hi, B. Hi, camera. Open na natin. Open natin. Unbox. Open. Oh. Resibo. Ay, bukas na siyang resibo sa loob. Hold that. Receipt. Ito ang unang casing niya. Transparent. Free. Free na case. Tapos manual. Sa pin. Ang lagay ng SIM card. Wait lang din. Close na mama, close. Tapos ito. Saka ang cellphone. Kulay black. Dalawang kulay lang daw kasi. Pink yung isa, tsaka ito black. Matte na black siya. Dalawa siyang camera. 5,000 na yung battery. May free na siyang screen protector. Ito. Tapos charger. Yun ang laman ng box. Tapos may freebie siya na, doon sa binila namin, may freebie siya na headset. Ito. From OPPO din. Open natin. Let's open the headset. OPPO siya. From OPPO. Ito lang. Tsaka itong power bank free. Freebies nila. Tapos may freebies din sila na na YouTube Premium for 1 year. Tsaka ano pa ba yun? Netflix for 3 months. Yan ang offer nila doon sa store na pinagbilhan namin. Sa SM Preview namin ito binili. Yan. So, tingnan natin ang free power bank. Free power bank. Open natin. Wait lang. Ano siya? Romos ang tatak.
ang nakalagay kung ilang ano to. No. Ito ang laman niya. Connector. Saka kulay itim. Black. Black yung power bank. Meron siyang ano, indicator, battery indicator. Digital. May switch on. Pwede rin atang flashlight kasi may light on. Hindi pala. LED. Ayan, dalawa yung ano. Sa kanya dito, tsaka dito. Meron din. Karay ko date. Yun lang. Yun ang free. Yung Netflix, tsaka ano, nakalagin na. Kaya naka-open na talaga to ano, ang cellphone. Kasi nilagyan na nila ng Netflix, tsaka ng YouTube. Ito siya. Open na natin. Meron siya sa side na pindutan. Dito, power on. Tapos yung sa volume up, down. Open natin. Hit your ball. Stand up. What is your name? Look the camera, B. What is your name? Jay, what is your name? What is your name? Yan pala. Yan na, nakalagay na yung screen protector niya. Na-transfer na rin yung mga ano, yung ayan na. Transfer na yung ibang data sa kabilang old CP dito sa bago. Transfer na rin nila. Ito may YouTube. No, ano? Parang paano makita kung naka-premium. Ba't maingay? Saan ba yung premium? Come here, B. Saan ang Netflix? Hey, Jay. Uy. Hi. Kaya na siya. Ito na tayo. Walang ano. Ang mga ship launching ay isang kabang-abang na event para sa mga namamahala nito. Wala siyang ads. Ito na yun. Yung YouTube. YouTube bans. Yung pala yun. Hindi ko lang sure ha. Pero ito ata yun. Kasi wala siyang ads eh. Pag pinlay mo, walang ads. Hi guys, kamusta? May mga taong naniniwala sa swerte. At meron din naman. Ito na ata yun. Ang pangalan niya, YouTube bans. Tapos, ito yung Netflix. Free. For 3 months. So, ba't nakalock? May pin pa. Yun lang. Sige na, magbabay ka na. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye, baby. Baba. Oh, they hear in the camera. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Dodo. Dududo na daw si EJ. Dududo na? Dodo. Opo. Say bye-bye na pala. Bye-bye. Papa. Bye-bye. What is your name? What is your name? What's your name? What is your name? Right? What is your name muna? What is your name? Look at the camera. What is your name? Dodo.
Tututo na daw. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for watching.